What is up, Benizans? Welcome back to my channel. So if you're new here, welcome sa aking YouTube channel. I'm Junior Benz and this channel creates video tutorial and construction related videos. Now, what is up, Benizans? Welcome back to my channel. And if you're new here, welcome sa aking YouTube channel, and I'm Junior Benz, and this channel creates video tutorial and construction related videos. Now, if you're looking for this content, If you're looking for this content, feel free to consider subscribing my channel. You can tap that notifications bell so that you won't miss any update. So, ang ating episode for today, we're gonna be talking about construction contract agreement. And in this episode, we have tutorial video coming up. So ano nga ba itong construction contract agreement? So actually ang objective natin sa video na ito, So what is construction contract agreement? Ang isang kasunduan or construction contract ay isang dokumento na nagtatakda ng scope and terms ng mga gagawin para sa isang construction project. Ito ay isang kasunduan sa pagitan ng contractor at ng may-ari or isang kumpanya na kumuha sa kanila upang gawin ang trabaho. So what are the things that we are going to expect in a construction contract? So basically, in scope, terms, and conditions should be ang scope, terms, and conditions should be defined in basically ang makikita natin sa isang contract ay yung mga terms and ang makikita natin or ang makikita unang-una. Ang mga information na makuha natin sa isang contract ay yung mga terms and conditions or yung mga scope are defined and determined sa isang kontrata. So ito pa yung mga dapat nating malaman sa isang kontrata. So naglalaman po ito ng start and finish ng ating construction project. At makikita rin natin kung magkano yung ating babayaran as an owner sa isang project na yan. At makikita rin natin ang total cost or total amount ng isang project kung magkano yung ating babayaran on that specific project. And also it will be in other case it would be it should be itemized in a very detailed items. Like for the construction, kung magkano yung magagastos natin sa mga material, kung magkano yung magagastos natin sa mga materials, magkano yung magagastos natin sa mga labor, magkano yung magastos natin sa mga labor cost or sa mga additional na mga or sa mga unforeseen or sa mga items na hindi natin or sa mga items na dagdag sa ating
or sa mga items na may dagdag sa ating kontrata. Dito rin natin makikita kung kailan po tayo So dito rin natin makikita kung kailan tayo magbayad ng So dito rin natin makita kung kailan ba dapat tayo magbayad or ang ating mode of payment, kung paano natin babayaran ng isang contractor or kung paano tayo mag-release ng ating bayad. So basically in this video is just a prerequisite sa ating susunod na episode, dahil basically ang ating content dahil ang akin po talagang i-discuss is yung progress billing. Pero I want you to understand kung ano yung mga kaibahan if ever na meron kayong mga contract na meron kayong specific contract na hinawakan. So it will affect kasi it will affect kung ano yung magiging mode ng ating babayaran sa ating progress billing. So sa isang kontrata din ay makikita natin kung ano yung mga items pa na as an owner we are liable on that items, or as a contractor ikaw yung responsible on that items or in that concern. So sa pamamagitan ng isang kontrata, parihong pinoprotektahan ng ang manggagawa or ang isang contractor at ang may-ari nito para siguraduhin na ang nakasaad sa kontrata ay malinaw mula sa simula at maiwasan ang mga potensyal na problema at iba pang mga hindi inaasahang issue. So, yun nga yung sabi. So guys, yun nga yung sinasabi ko lagi sa aking vlog, na if ever na kung meron kayong pinapagawang bahay or whatever na mga endeavors or mga projects na pinapagawa nyo, much better na meron po talaga kayong black and white or meron kayong contract or agreement between the two parties, para sa ganon in the future, because hindi natin kasi in the future hindi kasi natin na-determine kung anong mangyayari. So at least you are being protected for that certain piece of paper, na yung mga rights mo at rights din niya if ever na kung may mangyayari man, sana ay wala. So we'll just talk about the four very common types of contract. So unang-una meron tayong lump sum contract. So unang-una meron tayong lump sum contract, then unit price contract, cost plus contract, and time and material contract. So let's first talk about this lump sum contract. Lump sum contract, or sometimes called as fixed price contract or stipulated sum contract. Ito ay ang isang lump sum na kontrata ay merong agreed amount equivalent sa presyo ng ang isang lump sum na kontrata ay merong agreed amount na presyo para sa lahat ng gagawin para sa isang construction project. So basically guys, sa type ng contract na ito ay meron na tayong certain amount or specified amount or stated amount, stipulated amount kung magkano yung magiging price or magkano yung magiging cost on that specific project. So that's fixed amount. Kung ano yung mangyayari or whatever additional. So that's basically it. Kung magkano yung
So that's basically it. Kung ano yung agreed amount nyo, like 2 million, 1 million, 1.5 million, that's it. So let's bear in mind na if you are the contractor, you have to make sure na na-include or na-estimate, nasama mo sa estimate mo, sa pricing mo, yung lahat ng mga concern para ma-provide o ma-deliver mo yung deliverables or yung isang project. So let us remember, if we are the contractor, na whatever mga risk or whatever mga variances, whatever na mga items that would lead or cause you to that will lead or cost you to spend extra amount para ma-provide mo yung deliverables, then that is your responsibility. Hindi na yung responsibility ng may-ari, dahil as we said, meron na kayong specified or fixed contract na napag-agrihan ng may-ari. That's the reason why if you are dealing with this type of contract, make sure na talagang you know exactly what is the scope of work. You know exactly what are the concerns. Say for example, meron kang isang project na hindi mo na foreseen na isang material pala ay medyo it will cost you more when it comes sa delivery niya. And then nung nag-estimate ka, hindi mo nasama yung concern on that delivery, concern ng delivery on that item, and nag-assume ka lang na available ito sa market, na hindi na kailangan pa ng hindi na kailangan ng mga additional cost. Then sa actual is nadagdagan ka na, then sa actual is mali ka dun sa estimate mo. Then sa actual is mali pala yung inassume mo, dahil you need to spend more costs sa kanyang delivery on that specific item. So hindi na po yan concern, or hindi na po yan cargo ng may-ari. It should be your responsibility, and it will add on sa cost na you will shoulder for that specific item. So if an owner opts for lump sum contract on a project, contractor will usually charge an extra amount intended for the risk they taking on. Otherwise, it will greatly affect on contractor's profit, or worst comes to worst, project may. If an owner opts for lump sum contract on the project, contractor will usually charge an extra amount intended for the risk they're taking on. Otherwise, it will greatly affect on contractor's profit, or worst comes to worst, project may not be completed as planned. So that's the most important thing, na at least meron kang contingency or allowance doon sa estimate mo, dahil hindi mo talaga as in totally ma-perfect yung mga hindi mo talaga ma-perfect na ma-include yung lahat ng mga concern. So that's the reason why yung contingency natin, doon natin kukunin yung mga extra na mga cost na hindi natin na kikita during the estimation or during the bidding of that project. So ang pros ng isang lump sum contract in the part sa owner ay hindi ka na masyadong mag-iisip ng mga any additional na costs ng project mo, kasi you are fixed on that specific amount. So as an owner, you will be comfortable na yun lang talaga yung magiging gastos ng isang project or yung bahay mo. Then on the part also sa contractor,
Then on the part also ng contractor, it would be good for contractor dahil alam na niya kung ano talaga yung alam na niya kung ano talaga yung kanyang scope of work or kung ano talaga yung trabahong pinasok niya dahil at the first stage alam mo na yung dahil at the first stage talagang you have the clear picture na ito yung dapat na i-deliver mo or ito dapat yung magiging outcome ng project na binid mo. On the other hand, yung cons naman nito is kung may mga items na hindi ka nasama, yung sinabi natin kanina, it will actually consume or magagamit yung profit na supposedly sa part ng contractor, profit na niya yun. Then dahil hindi niya nasama yung mga items na yun or yung mga concerns na yun, then it will actually consume your profit then it will actually consume your profit, and that's not good and that's not totally good when it comes sa mga contractor. So when you can say that you are ready to sign up for a certain lump sum or fixed price contract agreement. So take note of this one if you have the total picture or you know exactly what is the scope of work, then that's a time that you can tell yourself na it's okay, you can go through, you can sign on that contract. And napunta naman tayo sa unit price contract. So now punta naman tayo sa unit price contract. Unit price contract ay ang kabuang presyo ng kontrata ay batay sa presyo ng lahat ng bawat bahagi or unit ng trabaho. Sa ilalim ng isang kontratang unit price contract, ang contractor ay nagbibigay ng specific amount or presyo para sa isa or higit pang mga gagawin para sa isa ring o pwede ring isang block or isang chunk ayon sa kabuang trabaho na required sa project. So this type of contract is actually not a typical use for major construction project and is often used for smaller jobs like repair or maintenance work. So basically in this type of contract, ay nakabase sa isang unit yung ating presyo sa isang unit, or pwede naman siyang isang bahagi ng isang project na kino-consider nila as unit. For example, sa isang bahay na pinakonstruct, kinonsider niya as unit yung isang kabuang structural works, painting works, structural work, So in this type of contract, ang treatment niya ay into units. So halimbawa na lang yung tingin niya sa isang item as a unit, yun yung presyohan niya. Or otherwise in detail, it should be from itemized. It will be in itemized. It will be in itemized. So let's take a look for this first example na tinitreat niyo yung isang kabuoang work as unit. Say yung structural works. Yung structural works as one unit, architectural work as one unit, plumbing work as one unit. So may specific na presyo on that
specific unit. Or it could be also treated as per unit talaga na itemized. For example, isang pipe. So say for example, pipe works. So say for example, isang item ng pipe, isang item ng plumbing, isang item ng pipe, isang item for electrical, like yung mga like for, or it could be treated as an itemized work. Say for example, meron kang doors and windows, isang unit yan, isang presyo. So like for example, doors and windows is treated as one unit. So say for example, doors and windows treated as isang unit, or mga pipeworks or mga pipeworks na tinitreat talaga in item in every sizes or in every mga installation na ginagawa. So depende sa treatment ng unit price work. So depende sa treatment ng isang unit price work. Pwedeng ganun yung treatment. Pwede ganun yung treatment sa isang unit price contract. Pero ang isang unit price contract daw ay kadalasang ginagamit lang ito doon sa mga items or doon sa mga... So ang isang unit price contract daw ay hindi masyadong ginagamit sa mga... So ang unit price contract ay hindi masyadong ginagamit sa mga complex works wherein marami kang mga activities or marami kang mga materials or items na kino-consider. Most likely ito po ay ginagamit lamang sa mga items na mga like yung mga repeated na mga items sa isang project. Say for example, meron kami ngayong kontrata na unit price contract or remeasurable, pero ito ay isang hospital. Pero dahil ito ay isang hospital, malaking project to, pero dahil repeated lang yung items or repeated lang yung mga BOQ, dahil repeated lang yung mga bill of quantities sa isang floor, kasi parang typical lang yung mga items niya. So it could be treated or it could be best na in-apply yung unit price contract. At the same time, take note na kung hindi ka pa talaga totally determined, totally identified yung scope of work, so much better kung unit price yung gagamitin mo, dahil later on, kung may mga additional work, then pwede mong idagdag. Doon sa item. Or kung may mga item na i-cancel mo, pwede mong i-cancel dahil wala ka namang concern or dahil wala ka namang concern doon sa an overall cost ng project. So whatever is being done by a contractor or kung whatever na matapos ng isang contractor, yun lang yung magiging babayaran ng owner. So kung kaya't ginagamit nila yung unit price contract sa kontrata namin, dahil besides sa typical lang yung every floor ng hospital dahil typical lang yung every floor ng hospital, at the same time meron na rin kasing scope na yung overall scope ay parang hindi na talaga kabuo ang binigay sa amin, dahil meron ng part na completed na. So much better na dahil meron dong mga activities na natrabaho na nila, so it would be deducted sa overall cost ng project. So, yun yung mga items na dapat nating tatandaan if ever na magpapagawa kayo ng iyong bahay na hindi pa masyadong defined, or ano yung mga dapat mong ipagawa as a whole, then much better na unit price yung gagamitin nating construction contract agreement na ating i-implement.
Then yung third natin ay yung cost plus contract. Then yung third natin ay itong cost plus contract. Karaniwang required ng cost plus contract ang may-ari na ang magbabayad para sa lahat ng mga gastos sa construction project. Tulad ng gastos sa materyales, labor at anumang iba pang mga gastos para sa project. Bilang karagdagan, ang mga ganitong uri ng kontrata ay kasama rin sa pagkasundo ay kasama rin ng napagkasunduang halaga or percentage ng pagko-cover or percentage na magko-cover ng contractor overhead, cost and profit na binabayaran din ng may-ari. So actually itong type ng kontra ang type ng contract na ito ay hindi masyadong ginagamit natin at actually itong type ng contract na to ay hindi na natin masyadong i-explain dahil hindi masyadong ginagamit natin. Dahil ang treatment sa contract na ito ay cargo ng may-ari yung lahat ng babayaran, labor, lahat ng materyales or whatever concern, tapos yung profit or yung overhead ng isang contractor, separate pa yun. So that means to say parang walang risk sa point ng profit or yung overhead ng contractor dahil kung anong mga magagastos sa isang project ay cargo ng may-ari ng project at ay cargo ng may-ari ng project. Bali, wala nang masyadong aalalahanin ng contractor, at the same time, safe pa yung profit and overhead niya. So, as an owner, parang hindi siya maganda. Dahil pwede yung contractor na tatrabaho lang, tapos hindi na niya concern kung ano yung manggagastusin doon sa construction. So, parang wala siyang masyadong responsibility, no? So, ganun yung treatment sa cost plus contract. Kung kaya't wala masyadong nag-a-apply sa isang kontrata na to. Or maybe may mga specific na mga dahilan kung bakit gusto niyang gamitin yung cost plus contract. Then the last one is the time and material contract. So ang time and material contract ay tumutukoy sa hourly or daily rate para sa mga manggagawa or contractor. Additional payment sa pagbabayad sa rate na ito So additional payment sa pagbabayad sa rate na ito, owners will also agree na magbayad ng anumang bahagi ng mga gastos ng construction project na nabanggit sa kontrata bilang direct or indirect or markup and overhead na gastos. So dito naman sa daily or time and construction time and material construction, actually a sort of matatawag na itong arawan dahil binabayaran mo yung trabahador mo in an hourly and daily rate. So kung ano yung pinasok nila, ano yung pinagtatrabahuan nila on that day or in that specific time, then yun yung babayaran mo. Somehow para kang talagang employer on this type of contract. So, may mga certain situations na much better din tong tatawagin natin actually ito ay arawan, and then yung lump sum contract ay tinatawag natin tong pakyawan. So these four common types of construction contract, ang lagi nating tatandaan, kung lump sum, we have a fixed price or defined to fully cover project. Kung unit price, categorized, task and materials are individually priced out. Then for cost plus, this is a project cost are fully covered in addition to a separate payment to cover the profit and overhead ng construction. Time and materials project cost are fully covered in addition to a separate payment based on the hourly or daily rate.
So I hope na meron kayong natututunan when it comes sa ating 4 types or 4 common types of construction contract agreement. Dahil later on, we will be talking about the progress billing. So paano natin piniprepare yung ating mga progress billing at i-discuss ko sa inyo kung paano i-share ko sa inyo kung paano kayo mag-prepare ng isang progress payment billing. So that's basically it. I hope that you learned something out from this video. You can separate or you can totally decide for yourself kung ano yung gagamitin yung type of contract on your specific project, or let's say kung kayo ay magpapagawa ng yung mga sariling bahay. So I hope that you learned something out from this video, and if you did, please to consider subscribing my channel. You can tap that notifications bell so that you won't miss sa mga update ng ating vlog. So thank you very much guys, and congratulations to us. We reached 20,000 subscribers, and I hope that you will continue to support my channel. And I think that's it for this episode. And have a great day, and God bless. And I guess that's basically it. So I hope that you learned, and I guess that's basically it. And meron po akong pahabol. You can actually comment sa aking isang video. At meron akong isang pahabol. Pwede kayong mag-comment sa isang video ko. Ilagay ko sa description box yung link niya para makapag-comment kayo. Nilagay ko doon sa video na yun na kung ano yung gusto niyong video out sa mga in-upload ko from the very start sa pag-vlog ko until I reach 20,000. Dahil meron po tayong giveaway na ibibigay ko sa mga pipila nating mga lucky winners. So I hope na pwede kayong mag-comment doon para at least pwede kayong mag-comment doon at pwede kayong manalo sa ating mga giveaways. So I guess that's it, and have a great day, and God bless. Bye-bye.